mag-swimming ta diha. Pwede ba ka mag-swimming? Tulay fish. Init kayo. That is so beautiful. And look kayo ang park, very green, healthy for your eyes, and water is perfect for the warm weather. Go for swimming. Tugwayan diri oh. Lapis din sa bot. Nagitugwayan og baka. Lapis kay. Pag-abot na ko din sa una, gagmay pa din sa ako eh. So, anak magsambay diya. Diya, karon ako na yung ako eh. Ate Susan! Wapa kayong flowers ate.